Good day, mag-unboxing tayo ng nabili natin sa Lazada na 4 na item. So, ang isa dito is 65 pieces insulated 0.5-6mm quick splice wire connector, Crimp terminals. So, ayan, bubuksan na natin. Ilalabas muna natin yung unang i-review natin na quick splice. Later, i-review natin yung ibang item na nabili ko sa Lazada. So, ayan, let's begin. Ito yung laman niya. Siguro ito yung 0.5 na quick splice terminal connector. Ayan. So, ay yung pinaka-hub niya sa gitna, maliit siya. So, ayan, naglalak siya kapag diniinan mo. So, ito ibang klase naman to. Kailangan mo munang i-crimp yung pinaka-metal niya. Ito, saka mo i-close na ganyan. Yan, para hindi ma-expose yung pinaka-metal. So, ayan siya yung isang size. So, ito pa. So, ayan yung pinaka-loob niya. Kita niyo yung loob. Ayan. So, yung isa may harang. Yung isa wala. Ito yung kulay blue. Same as sa pula. Ayan. So, may harang din. Ito pa yung isa. Ito pa yung isa. Okay. So, ito nga pala yung item na yan. So, nabili ko siya sa UEB Fashion. Yan, na-store sa Lazada. So, if you like this video, click like and subscribe. Thanks!